Samahan niyo ko guys, gawa tayo ngayon ng krema. Ayan lang ang ating ingredients, tatlong klase ng sugar, and this one, and milk powder. Ayan. Ayan guys, yung water natin, bali 6 na glass siya. Then, ang ating powder, 6 din. 2, 3, 6. Ayan. Mix lang natin. Madali lang siya guys gawin. Din ang sugar natin, bali 1.5 nito. Pinjal. Pinjal tawag nito guys, yung iniinuman ng mga Arabo ng shahi. Ayan siya. At ito naman guys, mag-ano tayo dito ng 4.5 na kutsara. Ayan. Mix lang natin guys. Ayan na siya guys. Okay na siya. Then, halo na natin siya dito. Ayan. Ayan guys. Halo-halo ko lang siya. Ayan na siya guys. Sinalang ko na siya ang apoy natin, yung ano lang siya. Medium lang siya guys, yung hindi lang siya masyadong malakas.
Ayan guys, pag ganyan na siya, okay na siya. Ayan, salin na natin siya. Ayan guys, nakagawa tayo ng 8 cups. Ilagay na natin siya sa rep ng 1 hour. Ayan na guys, yung ating crema. Ilagay ko dyan cinnamon powder and pistachio guys. Ayan.